Nakam. Katungtungig pa ni engineer no kaya na pa dagdag tao na. Kasta mo na dyan bagan Andres. Remedyoan mo na ata, makasara ka. Katungtungig pa yung ni engineer, tani engineer mit nagpasahod kanya yung madinga siya. Okay. Tawagan mo na, tama mo mula tata. Madi kamit nga gap apuraya, kaya makikita mo nga dararamidik na eh. Damdama kami natan, makauray mo tata, sak, manjak makauray ay. Diriga, magaya mo suru-suruin na ito. Makulkulati panunok ito ya. Damit tutorial, kaya ka ito. Sino mo tapapan na ni Bak? Apita, nalagip natin malita na. Ha? Diyan tsuna. Hindi raramidin na. O sige po, sasabihin ko na lang po kay engineer kung kailan magsaserve dyan. Bak, ati malita mo na eh. Pinya to ba? Si Kamit, no madik nga magamit ata maletak, madim nga sublin. Dindanik pegor nga nabati ati malita mo jibas. Bukis ti sa bamon, kaya rito yung passport ko, nung napukaw hindi. Oh no. Grigat agala. Sa bamon. Kung na ulistan to, utang ata. Kisa mo, mabilistaan ti utang nga passport na eh. Hitam na eh. Gwapo kaya. Una yan. Apay, papan mga bansaya? Dalati apang ko nga katungtungin, may met nga men no, personal ko nga makatungtong di tao, kahit nakanog pasorbe ti daga. SJ ya, mabalinda nga tayo sir kita pinagsorbiyaw. Gamin, baga mo lagi ng drisin kay. Kaya nang arutin baga na kanya yun, Andres. Sika ka no ti katungtungin may, sika mo lang nang isir kanya na. Nice. Nang arutin passport mo? Apay, kailangan pa ti passport? Apay, ti pagsorbiyan nyo, ti ibang bansa? Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong ka-shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 ka-shampoo. Extremely foamy ka shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin ng mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano bang hinihintay mo? Check out mo na yan! Apay, kailangan pa ti passport? Apay, ti pagsorbiyan nyo, ti ibang bansa? Kaya diyag pasorbay, ari di ibang bansa. Kaya na kano nga makatungtong. Imaji pasorbay na ito la Pilipinas. Okay. Ay, kas Jaya, liwanagam gamin ah. Kas pangarigan na dati passport ko, isuro na di ibang bansa. Maday, ata nga ituram. Baka isupay ti makipahamak kanyak. Napunay ka mo ito, nauntiwan mo ti pagrupakan, kapula ang kwartakan. Awan nga talaga, ata nga pinagrupo pa. Baka maharang tapay di immigration. Apay, tirirosak. Malay mo, dati duldulin mo. Kaya mo, panagalat NBA ka, makita mo nga ang record ka. Anay, mamate ako. Medyo kakamit kay, natino kami basit kay. Kaya kasanungay, sir na kam. Katungtungig pa ni engineer no, kaya na pa dagdag tao na. Kasta mo na dyan bagan Andres. Remedyoan mo na ata, makasara ka. Katungtungig pa yung ni engineer, tani engineer mit nagpasahod kanya yung madinga siya. Okay. Tawagan mo na, tama mo mula tata. Madi kamit nga gap apuraya, kaya makikita mo nga dararamidik na eh. Damdama kami natan, makauray mo tata, sak, manjak makauray ay. Ang kami nga nakulit aya. Kaya nga nga sorbenta yun, nung kulit pa sinataw. Sige grad, una matan. Uyaan ka man, makasan ti pinagaramid mo ti ko. Plano. Ano magayang tigigong kasta? Kung ano pang tubay to kan? Mapangkat nga mang buribor no, sumrek ka ti trabaho.
nga tagakuan na kiti duwa. Mga tang pisang sangun na kiti iya. Balik na sa amin kiti iya. Hi! Nya, maat nga aso na yun. Ngat lang angat na. Nga tagakuan yaw. Mayet sa, oh. Aparte kong porman, adi may baga nga pati pinagsurvey, sira ka maon. Ngay sorbay, makanajay. Makan ka no, mulmulo nga porman. Survey, agsuksukat tinaga kita manay, survey. Nga jay, questionnaire. Siya. Papalinak sa tao. Injak pa lang nga nakasersir, sumingsingit ka manay. Lipasun pa lagi di project mo jay. Kasi malpason. Sa'yo mo na mapakantiak. Sa'yo mo taldaw ko. Baka si kami miti isurom. Ta porman ka ngamin eh. Maday matamog survey. Madim kami nga mo, apa yung orta sumrik ka. Balita mo suruan na, saka nalak lang mo suruan. Kaya ito, amo na. Madi mo lamaw, kasulsuran mo la kanya na. Nako. Nyan nga tanong si Tete kakatuan. Ano nga tati malmalpas tayo nga eh. Tiwalang bak, nagagagitak. Kamu lang atin yung nandiyaw. Kakasjay mo lang, nagagita mo lang. Madi mabaling nga may mesa grupaw. Di ka banger. O sige, katungtungik to ni engineer, baring agwain. Yabang kayo nga duwa. Taman baak. Adagod arap mo dita. Lukis ti sabam, ting-tingal daw, nagpudaw. Nabit tamatamanin Unman, arak ka lang gamin. Amom ng order aramidin nan. Ki isunto mo lang terami din na damdamata, numalpas. So nga, yet advance ko na. Awan, timalpas ko kanya nga duwa, tong-tong-tongan da mo latan. Natin eh, kagumatang di paling kiti pulutan. Karne, pang dinakdakan, ilutong painukan. Puna yan. Oh, guide ka matay. Bakit natararamidam? Amo nga damdamagin na, hinta makulkul na ti utak mo to, kaya dati mga kulkul ta utak mo. Apa nyata nay? Nagaduk balbalay na nay. Saka nagmapis sukat na. Ay, agito yagi di ko, parelo kay, tiribribyo lang. Okay. Apaw! Among muksta! Ay, maday, siriki nga dato, no, dik mo. No, mom, kaya mo, sika dito yan. Madi aw na muksta. Panghalablakat lang boy. Anong arti kaya mo nga inumin tayo damdamadim sa'y? Gin Oh, bagay mit nga dadi arakin bagay di pulutan eh. Woy, siya pala, takwartak tao. Saktong to, inalpas kong to damdaman. Talaga